Good morning guys and good morning mga kabady. Welcome back to our channel, Vegetable, Gardening and More. And today, I will share with you one helpful tip para mapadami pa natin lalo ang ating puno ng malunggay para makaani tayo ng mas maraming dahon. So, come on! So, as you can see, itong puno ng malunggay na to is payat pa lang siya. Kaya, ang tendency nito is tataas lang siya ng payat. Ang ginawa natin last time, pinutol natin siya dito sa bandang kalagitnaan. Ito yung mga pinutol na natin. Ito rin yung kabila na pinutol natin. Ito rin yung mga mapapayat na stems na pinutol din natin. So ang nangyari, mas dumami yung kanyang mga naging sanga at magiging yung mga dahon, dumami rin siya. So ganito rin ang gagawin natin dito sa puno ng malunggay na to. This is around 6 months old already. So ang gagawin natin, kakat lang natin banda dito sa gitna. Please bear with us. Medyo mapurol na yung ating lagari. Yan. Natawanan ako ng aking anak, ng bunso. Kasi napakatalim ng ating lagari. Yun. Pero pwede pa naman. Yun. So, ang gagawin natin, itong puno na to, pwede pa natin siyang pakinabangan. Yun. Nakod na. So, itong mga naputol natin na mga sanga, pwede na tayong magtanim ulit ng mga malunggay through these branches. So, mas dadami yung ating malunggay at mas marami tayong ma-harvest ng mga dahon. And in due time, magpuproduce sila ng mga bunga. Babaw natin siya hanggang dito. Yan. The best. Good. So, ito yung tip natin para mapadami natin yung mga malunggay dito sa roof deck. At naitanim na natin yung mga pinagputulan. So, dito tayo nagputol. At ito yung mga pinagputulan nila.
Ang importante lang, hindi sila maggalaw ng masyado para mag-establish sila ng mga ugat, and then mas tutubo na sila ng maayos. So ang magiging result nito parang ganito. Mas marami na silang dahon, magsasanga sila, at ito yung ating pinutol nga nung nakaraan. So ito naman ibibigay natin kay Kuya Edison kasi nangihingi siya ng mga pangtanim din ng malunggay. So ang ganda nito, napakaganda nito. Dito siya mag-uusbong ng mga bagong branches. So ito rin yung bibigay natin sa kanya na malunggay. So sinong gusto ng malunggay, mag-message lang po kayo pag nandito kayo sa Qatar. God bless, and please don't forget to subscribe to our channel and click the notification bell para updated kayo sa ating mga next videos. Bye-bye! So, makalipas ang ilang araw, ito na yung ating malunggay. Napakaganda ng kanyang tubo galing doon sa kanyang pinagputulan. So, ito yung pinagputulan. Ito na yung mga new branches na lalago at magiging big branches at kakapal ulit yung ating malunggay. So, ito rin yung isa. Ito yung mapapayat sila dati. Kita nyo dito. Pero, lumago na rin sila ulit. Yan. So, ito po ang paraan natin sa pagpapalago ng malunggay. Yung pinutol natin dito, ito na sila ulit. Meron ng mga bagong usbong. Yan, nakita po natin yung mga usbong. Ito na yung magiging new branches ng ating bagong tanim na malunggay. So, that's it for today. Guys, after around 6 weeks, ito na yung ating mga malunggay na tinanim galing sa mga sanga. So, i-close up natin. Ang ganda, oh. Tingnan niyo naman yung tubo nila. Napakaganda. So, ito yung pinag-anuhan nila. Pinanggalingan ng mga bark o yung mga branches. Ito pa yung isa. Ganda na nila. Tapos, dito sila lang galing. Ito yung pinagputulan natin. Tapos, ito yung mga naging bagong sanga. At saka ito. Tapos, tumubo na ulit yung napakagandang pinanggalingan ng ating malunggay tree. So, after some time, check natin yung mga malunggay na mas maliliit yung branches at tinanim natin ng pahiga, hindi sila tumubo. So, this experiment is failed. Pero, merong tumubo. Ito isang malunggay. So, ang conclusion natin, ito dito siya nanggaling sa nakahiga. So ang conclusion natin, mas maganda pa rin yung pagtatanim ng nakatayo yung mga branches. So okay, that's good experiment. Ating episode sa pagpapadami ng malunggay, and if you are new to our channel,
don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga next videos. Thank you and God bless.